Okay, welcome back ulit sa aking channel, ang Busy Daddy. Kumusta kayo lahat? So ngayon, ang gagawin ko ay mag-tune up ako ng ating TMX Alpha. So binabaklas ko dyan yung cover gamit yung 10mm na socket wrench. Kasi wala akong back wrench na 10mm kaya socket wrench tapos yung open wrench ang ginamit ko pang baklas dyan sa cover ng ating TMX Alpha. So, i-tune up kasi natin to ngayon, valve clearance, i-adjust natin. So, ibabahagi ko sa inyo ang aking pagdi-DIY sa pag-adjust ng valve clearance. Kasi kung valve clearance pa natin to sa mga shop, sayang din kasi yung gagastusin natin. Okay, so pagkatapos tanggalin yung ating tatlong tornilyo yan na 10mm. Isunod naman tanggalin yung hose doon sa breather niya. Yan, may clip yan, yung clamp, iangat lang tapos sugot. Then, tanggalin nyo na yung tuluyan yung mga bolt, 10mm. Tapos, pakitanggalin na rin yung spark plug, yung high tension ng spark plug, high tension wire. Yan, para madaling matanggal yung ating cover. So, ito, DIY ko lang to, para naman at least may bahagi ko rin sa inyo kung ano ba yung ginagawa natin pagka nagba-valve clearance tayo ng ating TMX Alpha. So kung bago ka lang sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-click mo na rin yung notification bell para sa susunod na mga video maging updated kayo. Okay? So dito sa aking channel, binabahagi ko yung aking mga kaunting nalalaman sa pag-aalaga sa mga sasakyan at pagdi-DIY ng mga pwedeng gawin. So dito, tinanggalin natin yung cap duo. Tapos dito sa taas, diyan natin sisilipin yung timing mark. Yan, meron niyang isang guhit na diretso, tatapat nyo lang doon sa gitling na yon. Okay? Then, kailangan natin ng pillar gauge. Ayan. Ang standard na gagamitin natin ay 0.08 mm. Yan. So, kailangan may pillar gauge tayong gamit. Then, ito yung exhaust. Yan. Tapos, ito naman yung intake. Yan. Intake valve. Tapos, 10 mm, luluwagan nyo lang yung tornilyo. Yan. Yan. Pagkaluwag ng tornilyo, pwede tayong gumamit ng ayan, ilusot nyo yung pillar gauge muna. Yan. Tingnan nyo yung clearance kung okay ba yung clearance. Tapos, dyan na i-adjust nyo. Kahit gamit lang yung kamay, matatansya nyo naman yung higpit. Yan. Tapos, kailangan pag hinila nyo yung pillar gauge, meron siyang resistance. Kumbaga, unti-unti na napipigil niya yung ating pillar gauge. Hindi kailangan yung tuloy-tuloy kasi parang maluwag na nun. Kailangan may resistance siya. Pag hinihila nyo, yan, parang lumalaban. Yan. So, kapag ganyan, okay na. And then, i-lock nyo na uli yung tornilyo. Yan. Tapos, sunod naman natin dun sa exhaust. Ganun din, yung kung paano yung in-adjust yung sa intake, ganun din yung gagawin dun sa exhaust. So, dalawa lang kasi yung valve niyan eh. Isang intake, saka isang exhaust. Yan. Luluwagan nyo lang yung tornilyo, 10mm yung gamit. Yan. Tapos, pagka naluwagan nyo, ilagay nyo yung pillar gauge. Then, doon nyo i-adjust sa pinaka dulo ng tornilyo. Meron adjustan doon ng higpit. Pagka okay na yung clearance nya, ibalik nyo na ulit sa pagkakahigpit nya tornilyo. So, madali lang naman pala ang pagdi-DIY nitong adjustment ng valve clearance. So, nanood rin ako sa mga YouTube video. Yun, madali lang yung paraan ng pag-adjust nito. So, hindi na natin kailangan gumastos para lang ipa-adjust pa yung ating valve clearance. Okay? Malaki rin yung matitipid natin, saka mas maalagaan pa natin yung ating mga motor.
Yan, pagka tapos na nating may adjust yung valve clearance, punasan na natin yung cover. Yan, dito sa may rubber gasket niya para matanggal yung dumi. Tapos, kailangan wala rin nakasingit ng mga alikabok o mga lupa-lupa dyan para maiwasan natin mag-leak yung langis. Yan. Kapag okay na, punasan nyo rin yung crankcase ng ating motor para matanggal din yung mga langis dyan. Okay? Pag napunasan na, saka nyo na ibalik yung ating cover. Yan. Diyan ko palang pupunasan. Yan. Diyan ko palang siya pupunasan. Naalala ko lang bigla. Yan. Ganoon din sa kabila. At mapunasan din. Okay. So, kapag napunasan na, doon balik nyo na yung cover. Dali lang naman pala mag-adjust ng valve clearance. Basta meron ko yung gamit, madali lang din matutunan. Okay? So, sana patuloy nyo suportahan ng aking channel. At nang sa ganun ay marami pa tayong matutunan at matulungan. Yan. So, ibabalik ko na yung mga tornilyo. Sa pagbabalik pala ng tornilyo, guys, ang gawin nyo, kamayin nyo muna. Ayan. Yung tamang higpit. Mararamdaman nyo kapag kumagat na yung thread dun sa ating lagayan ng tornilyo. Para maiwasan nating lost thread. Okay? Tapos, pagka higpitan nyo na ng kamay, doon, gamitan nyo na ng wrench para sigurado tayo na hindi masisira yung ating block. Okay, so ito, ginagawa pala ito, kailangan malamig yung makina, yung pag-tune up. So, ang gamit dyan ay 14mm na socket wrench dito para dun sa crankcase niya, yung pagtatama ng timing, tsaka yung 10mm na bolt. Yan. Tapos long nose, yan, 10mm na wrench pala. Yon, saka yung yan, nasira na yung cover diyan. Yung previous na video ko dati kung paano ko tinanggal yung timing cover. Pinalitan ko na ngayon ng cover para sa XRM. Yan. Gamit na lang yung flat screw sa paghigpit. So, hindi ko rin masyadong hinigpitan para sa susunod na mag-adjust ulit ako ng valve clearance niya. Madali ko na lang matanggal. Yan. So, mura lang yan. Nasa 60 pesos lang yung bili ko sa mga motor shop. At least ngayon, bago na. Okay. So, I hope na meron kayong natutunan sa aking munting pagbabahagi ng kaalaman sa pagdi-DIY. So, maraming salamat.